morning, guys. It's the weekend. Yung hindi ka nag-rush kasi nga weekend. Mag-ano lang ako, maghanap lang ako ng hoodie at saka bababa ako kasi naririnig ko si Mole umiiyak. At saka it's a bit late. Not very late, pero a bit late na ako nagising kasi yung asawa ko siya yung bumaba ng maaga para kay Molly. Nagising ako siguro mga 7, tas nag-reply lang ako sa mga messages. Kaya, yun. And then I'm gonna go downstairs, see Molly, and then we'll have some coffee. Yun, naka-hoodie na ako. Ang ginaw. Tingnan niyo si Molly. Ayun, nag-antay sa baba. Christmas tree ko. Not Christmas tree, yung Christmas lights ko andun pa rin. Yung asawa ko, siya yung nag-alag sa curtains. Ano yan? Ito nga pala, guys. Di ba para to sa sa baby? Ito. Nilalagyan namin siya kasi para hindi makit si Molly sa taas. Morning, Molly. Morning, Molly. Boom. Good morning. Good morning. Nakakagigil yung fats mo, Molly. Nakakagigil yung fats. Tingnan mo yung folds ni Molly, yung fats niya. Gusto niya yung ginaganito siya. Gusto niya yung ginaganyan siya. Yung ginaganyan siya. Gusto niya yan. Tingnan mo. Come on then. Mommy's gonna have some coffee. You can come in the kitchen with me. Yeah? Let's go to the kitchen then. Come on. Come on then. Hey. Nag-blend ka sa rug, Molly. Oh my goodness. Come on then. Come on. Palagi talaga kami may hugasin every single morning. Ay nako. Let's make coffee. I like my little mug. Kailangan namin bumili ng more of this. Kasi ito na ginagamit. Molly, why are you crying? Yeah, I don't understand. Why are you crying? Huh? Tell me. Molly, I need a pod. Tinatawag ko tong pod. Pod ba tawag nito? Maybe I just made it up. So, did you have some bread malls? Is there any water? Anong tubig ata to? Lagyan lang natin siya ng tubig. I use this. Not a bit dry na. I mean a bit dry today. See Molly me. Okay, here we go again. And just wait for it to para matapos yung flush niya. Tagal naman. Okay. Nag-coffee yung asawa ko ng maaga kaya may coffee na tumutulog. And there you go. Isn't it exciting? Kapag makita mo yung coffee. Yung smell niya, ang bango-bango. It smells so good talaga. Oh my goodness. So pag isang lang siya, isang pindot, yan lang yung result niya. Yan gusto ko yung yung mapuno tong mug na to, kaya i-press ko lang. Yan. At maka-add lang siya. Guys, I made my coffee. Look. I love the smell of it. Ang bango niya talaga. Hoodie day today. Kasi walang pasok. Pero mag-log on ako sa work para makapag-overtime ako. Kasi available kasi, kaya hindi natin sayangin. Oh.
Naglalagay po yung asawa ko ng mga capsules sa ano, sa kape. Yan. Aalis kasi sila. Note sila ng football kaya kakaganyan yung outfit niya. Yan po, umpisa na ako mag-work kasi mag-overtime ako. Yan. Ay, nga na day. Pag-adobo ako ng baboy. So, I leave it for a few minutes. Tsaka, yan, magluto lang ako, mag-fried lang ako ng chicken. Yan ang aking ano, nagprito ako ng chicken at saka ito yung adobo na, ito yung adobo na baboy. Tapos magluto din ako ng dumplings. Yan, nagluto din ako ng dumplings. Punta kaming town. Naglalakad lang kami puntang town. Tapos, i-meet namin yung ibang friends namin. Yun si Ate Lia, yung nakilala nyo na. Yan yung river, guys. Yan yung river dito. Tapos, extend na siya doon. Tsaka doon, pakita ko sa inyo mamaya. Kasi pupunta kami sa park. Extend siya doon. Yan yung river. Pure ka, just di ba ka na nindot? Nindot ka dyan tanawon. Look guys, di ba ang ganda niya? Malapit ako sa ano, malapit ako dito. Kaya nakikita ko siya everyday. Kasi minsan naglalakad ako papuntang work dito. Yan guys, so. Ang ganda niya, no? Yan. Tsaka maganda today kasi maaraw. Tingnan nyo. Diba? Ang ganda niya dito. Tapos ito yung sa kabila. So pag summer, maganda siya kasi doon pwede mag-picnic. Kaya ang ganda dito. Pag ano talaga, pag summer dito, pag ganitong araw, ganda siya. Ano? Yan yung mga ducks, swans. Yan sila. Diba ang ganda niya pag ano, pag mainit. Kasi pag rainy, boring siya. Pero pag mainit, maganda talaga kung saan ako nakatira. Kasi tourist spot siya. Kaya maraming tao. Yan guys, yan yung, yan yung RSC. Look at the swans. Yan yung ibang friends ko. Andun sila guys. Ayun. Nakita ko sila. Yan o. Yan sila. Yeah. Ito yung underpass guys. Yan. Tsaka river din doon. Andito na kami sa ano, sa bahay ng friend ko. Naglakad lang kami papunta dito. Tapos, kape na naman. Yan. Say hi, Dai. Hi. Hello. Hi. Molly, what's the matter? Moles. Hey. Dada will be here soon. Molly, move. Hui. What are you crying for? What's the matter? I know, but you had your food, Mama. You had your food. You had your food. She knows the word food, don't you? I know, but you had your food already. So you can't have any more. I know. You can't have any more. Hey, you're tired. Why don't you go to sleep? Oh, I know, you're just tired. Oh, I know. Oh, I know, you're tired. Hey. Bye-bye. Guys, yan yung pa-dinner ko tonight. Ito yung niluto kong adobo kanina. Yung tira, yun lang ang kakainin ko. Yan. Konti lang yung tira, kaya yun ang kainin ko. Ang daming sabaw. Guys, ganito pala matulog si Molly. Naka-ano siya. Naka-snore siya lang ganyan. Tignan mo, para siyang baby. Good night, guys.